Hello sa inyo at welcome sa Canva Tutorials Episode 1 kung saan i-discuss ko ang step-by-step guide kung paano mag-set up ng Canva account. Una, pumunta sa www.canva.com. Ito ang magiging itsura ng landing page ng Canva once mapunta na kayo sa website nito. Makikita natin na napakaraming in-offer ng Canva na makakatulong sa iba't ibang klase ng projects natin. May mga infographic, photo collage, desktop wallpaper, etc. Kapag nag-scroll down naman, may mga articles patungkol sa iba pang features ni Canva bukod sa pag-provide ng templates para sa mga projects natin. Narito ang collaboration kung saan pwede tayong gumawa ng isang para mag-manage ng isang project sa Canva. Maaring magbigay ng comments, mag-edit, at i-view ang projects natin ng bawat team members. Pwede rin na i-share ang projects natin through Canva links. Sa pamamagitan nito, mas madali ang process ng pag-present, print, or pag-view ng mga projects natin sa Canva. Dito sa ibaba naman ay mga templates na provided ni Canva. Balik naman tayo dito sa pinakataas na part ng homepage ng Canva. Makikita natin ang iba't ibang tabs ng Home, Design, Templates, Features, Learn, and Plans. Sa Templates tab, nakakategorize sa mga templates depende sa pangangailangan natin. Halimbawa, sa social media and video, may mga templates para sa Instagram, Facebook, etc. Sa Features, narito naman ang ilang mga elements na pwede nating ilagay sa mga projects natin, katulad ng photos or images, icons, etc. Nandito rin ang links para i-download ang Canva app sa Mac OS, Windows OS, at kahit sa Android at iOS. So bukod sa website, pwede ding natin gamitin ang Canva through the app. Sa Learn tab naman ay makikita natin ang mga articles na maaaring makatulong sa atin sa paggawa ng projects natin. Patungkol sa basics ng Canva, paano mag-brand, graphic design basics, etc. Sa Plans tab, makikita ang iba't ibang options ng paggawa ng Canva account. Basically, free to use si Canva pero tulad ng ibang applications, syempre may mga features and elements dito na hindi naman natin maa-access kung free account ang gamit natin. Ngayon, subukan naman natin na gumawa ng account sa Canva. Dito sa top left side ng website, makikita natin ang dalawang options, login at sign up. Kung bago ka pa lang sa Canva, pipindutin natin ang sign up. Pwede kang pumili kung through Google account or Gmail, pwede ring through Facebook or other email accounts na ang gagamitin mo sa pag-sign in. Pagka-sign in mo, may magpa-pop out na option para i-download ang Canva app through the QR code. Pagkatapos, dito sa homepage ng Canva account natin sa may right side, makikita ang iba't ibang features ni Canva. All your designs kung saan makikita mo ang mga previous design projects mo within Canva. Sa shared video naman, kapag may ibang Canva account na nag-share sa inyo ng project nila, dito mo ma-view, edit at pwede ka ring mag-comment. Tulad ng nabanggit ko kanina, ito yung collaborate. Sa brand kit naman, halimbawa na gusto mong consistent ang mga designs mo or nakabase sa brand na tinatawag, pwede mong i-modify ito. Pwede kang mag-customize ng mga default color palette, mag-upload ng fonts and logo, pero ang feature na ito ay hindi pwede sa free accounts. Isa sa magandang feature din ni Canva ay ang Content Planner. Para sa mga aspiring social media influencer or sa mga may online business na gustong maging consistent sa social media postings, magagamit ito. Pwede ka nang gumawa ng maraming designs at i-schedule ang mga postings nito gamit ang Content Planner. Ito naman ang Create a Team kung saan magsaset ka ng group na mag-handle ng projects within Canva. Ito ulit yung tinatawag na collaborate at ito ay optional lang. Then folders para i-organize lahat ng projects mo sa Canva at trash kung saan makikita ang previously deleted projects natin sa Canva. Punta naman tayo sa settings ng account natin sa Canva. Sa top right corner ng Canva, pindutin lamang ang gear icon at lalabas ang details ng account natin. Pwede natin i-modify ang mga ito base sa gamit natin ng Canva. Kung ikaw ay isang guro tulad ko, syempre ang isasagot natin dito ay teacher. Then under settings, nandito rin ang login and security. Pumunta naman tayo sa iba pang options bukod sa account settings. Kapag kinlik natin ang picture natin or icon ng account natin sa top right corner, makikita naman natin ang account settings, get help, refer friends, create a team, privacy policy at sign out. Kapag pinindot natin ng get help, syempre, nandito ang mga frequently asked questions at link sa Canva Help Center. Ngayon,
Subukan naman natin gumawa ng isang project sa Canva. Shortcut natin ay create a design sa top right corner ulit. Halimbawa, ay naatasan tayong gumawa ng poster para sa school. Dahil buwan ng Agosto ngayon, gagawa tayo ng poster para sa pagdiriwang ng buwan ng wika. Once kinlik natin ang poster, lalabas ang iba't ibang templates para dito. Sa may left side ng ating workspace, makikita natin ang mga templates na ito. Kapag nakapili ka na ng naakmang template para sa project na gagawin, click lamang ito. Unang gagawin natin ay i-familiarize ang template. Alin ba dito ang customizable o yung pwedeng i-edit? Halimbawa, palitan ng kulay or i-edit ng text. Halimbawa, ang text na ito ay isang element at hindi ito editable. Mapapansin natin na kapag kinlik ito, walang text option, kaya tatanggalin natin ito. I-click lang ang element at pindutin sa keyboard ang backspace, delete or delete button sa top right ng workspace natin. The rest ng text dito sa template ko ay editable, kaya papalitan lang natin ang wordings. Sa ngayon, ipapakita ko ang process ng pag-edit ko ng isang template. Sa susunod naman ay iisa-isahin natin to. Ngayon, kapag satisfied ka na sa design mo, pwede mo na itong i-download. Sa itaas ng screen or workspace natin, makikita ang arrow na nakaturo pababa. Ito ang download button. May iba't ibang options ng pag-download depende sa kung anong kailangan natin. Pero dahil poster lang ang kailangan natin, pwede na ang JPEG or JPG. Para sa mga free accounts, standard ang sizes ng mga project, hindi ito pwedeng palitan. Once nakapili ka na ng file type, i-click lamang ang download. Bukod sa pag-download, may iba pang mga options kung paano natin magagamit ang mga designs natin. Pwede itong i-share directly sa social media natin o i-print. Yun lamang at salamat! Kung may mga katanungan pa kayo, maaaring mag-comment lamang sa video na ito. Hanggang sa susunod na episode ng Canva Tutorials, salamat at ingat!